Nag-explain po ako dahil igo po kami memorandum circular dated May 2020 pa po yung police blotter and serious information access. Okay. Which in fact, during those days po, from 2020 to 2021, 2022, struggle is real po talaga sa parte ko as public information officer kasi kailangan kong i-weigh in kung arin lang talagang authorized or hindi. At Okay. pinaluwasan pa kami ng memorandum circular ng human rights about po sa pag-disclose ng mga information, mga personal information ka mga victim and the suspect. Yeah. Sabi ko, sa na kaya kami mapwesto. And I feel you na yun nga ang daily routine talaga ng mga media to get information from our police blotter. Ang sarong kasimbagan ko po during that time is for us po na arabta po ang police blotter is a self-serving blotter book na kung saan po anyone pwede pong magduman para magpa-blotter kasi sa inyong mga circumstances. One-sided, di ba?